Hey Raven DJ here. Welcome back to another vlog, guys. I know you missed me and I've been so busy for the past couple of months actually. So today, I'm just gonna share with you my new phone. So it's been a while, nag-change ako ng phone. Yung phone ko pa is yung, thank you very much Roxy for the case nga pala. Mami Rox. Ang phone ko pa is actually maganda pa, bilhin nyo na. XS Max na space gray. I think it's more than 3 years. Tagal na bago ako mag-upgrade. So ito. Pero maganda pa siya, makinis pa siya, and maingat ako sa phone. 256 gig to. Tapos, I am gonna give you a quick unboxing lang ng aking new phone. So, this is the iPhone 14 Pro Max. 512 gig space black. Medyo mahaba yung pinagdaanan bago ako makakuha kasi syempre December. Tapos parang ang daming pera ng mga tao ngayon. Tapos nagpunta kami ng Greenbelt, Glorieta, SM Makati, Green Hills, SM Mega Mall, Shangri-La, lahat parang sold out yung ganito nila. And then last Tuesday, Wednesday, nagbumalik ako ng SM, kasama ko yung friend ko. Tapos, merong store na meron silang available. Kaso, Christmas party nila. Okay. Kaya hindi ko nakuha agad that day. Bumalik pa ako kinabukasan. Pero pinreserve ko na yung phone. Nag-down ako ng 1,000 pesos. So, I got it. It's the 512 gig na talagang gusto ko. And, I think I deserve it kasi tagal ko nang di nag-upgrade ng phone. So, let's unbox it. Actually, na-open ko naman na siya. This is the phone, guys. So pretty. Yan. Actually, may na-offer sa akin na parang deep purple. Tapos, sabi ko, naisip ko na parang if you are going to buy something talagang medyo mahal siya, syempre hindi man tumura, eh, dun ka na talaga sa talagang gusto mo. So, ayan. So pretty. Ang ganda. Ayan siya. Nabuksan ko na siya and connect ko siya sa wifi. Hello? Ano? Ayan. So, sa setup ko lang to, guys. Actually, yun lang. May lang tong video na to. Wala siya isa ibang kasama. Ito lang. Ganito lang siya. Kaya I had to buy yung parang adapter. Ito. 1,299 ata to. Ayan siya, guys. Ayun lang. Share ko lang sa inyo. And then, of course, I'm gonna give you guys an update sa apartment namin. Kasi lumipat ako ng apartment. I'm sure naman may mga lalabas akong mga videos about moving out, moving in, mga ganyang videos, and mga unboxing naman kung ano-anong bagay-bagay. Tapos, I'm also gonna give you a quick haul na hindi ko pa nasusuot sa Zara, so wait lang. So, wait lang, lobat na ako. I'll be back, okay? Mag-haul ako ng mga napamili ko sa Zara for the past couple of months. So, pero lobat na ako. Wait lang. Okay, so hello everyone, I'm back. And yeah, let's start this try-on haul again. These are all from Zara and I got this for, I think, 2 months na ako namimili ng damit. Kasi back to work na nga, back to office, and I really have to buy new clothes to be, of course, more presentable. So, let's start this try-on haul kasi medyo madami siya. The first one that I got is this t-shirt lang, black lang siya. So, let me try to... Sobrang ganda ng fit nito, guys. As you can see. Ayan. And ang ganda ng tela. Hindi ko alam. Hindi nyo mamahawak sa suot. Tapos, I'm gonna wear this. Okay. So next is this is also from Zara na denim wear. Ayan.
natin. Ayan. Susog pa ako para makita niyo. Ayan siya. Ito na kasi bago siya nasuot yung black. So, this one is also from Zara. It's super nice. I love this. Sinuot ko ito nung nag-silo kami. Tsaka nung party. Ayan, napakaganda. So, ayan siya. Super love. Ganda, diba? Oh, ganda nito. Medyo mainit nga lang siya ng very light. So, dapat pag suot mo to, doon ka lang sa malamig na lugar. And nga pala guys, ang size ko sa Zara, small. Okay. Payat lang kasi ako. Okay, next natin. Okay. Next natin to. Ito naman ay slim fit na polo. So, nakabaliktad siya. So, ayan. And bagay rin siya dito sa suot kong denim, guys. Ito siya, stripes. Stripes lang. Sobrang lamig ng tela, sobrang flowy. Okay, so suotin ko na siya. Suotin ko siya with the black top, pero sinusuot ko talaga ito ng walang loob. Madamit, so ano lang talaga. Pero ganyan siya. Tanggalin ko yung black shirt ko. Casual, pwede rin. Semi-formal. Pinatakan ko din siya. Pero pwedeng coat, yun ang. Next naman, ito sobrang ganda rin ito. Sinusuot ko lang ito ng ganito lang siya. What I love about this is itong ano niya kasi detail niya sa likod. Kaya nagustuhan ko talaga siya. Ayan, ang ganda, diba? So may picture ako niya sa Facebook, sa Instagram. Ganyan lang siya, plain lang. Super love this one talaga. Kasi hindi siya super mainit. Ganyan siya, guys. Ganda rin ang detail nitong ano. Ayan. Diba? Ang ganda. Oh. Tak! Oh, sino siya dyan? I love it. Meron siyang dito. Ito naman denim siya, na manipis lang. Next. Okay, so ito yung isang black, guys. Ito naman yung parang siyang manipis, parang pang beach. Yung vibe niya. And then large naman to kasi gusto ko dito sana sa size talaga na to is yung parang ano lang siya. Medyo loose. And kasi ginagamit ko talaga ito normally sa beach. Yung black na to. Tapos siya. Pakita ko sa inyo yung vibe niya. Ayan. Tapos yung kwelyo niya ganyan siya. Ayan. Pero usually ganito ka na sinusuot. Ayan lang. Or minsan mas malaki pa nga. Ganyan. Beach vibe, tapos magpo-pearl ka ganyan. Ayan, gusto ko siya. Di ba ang ganda? Okay, next! Ito naman, ito, may kwento to, hinanap ko pa to sa Rockwell. Kasi may nakita kong ganito sa BJC, sa Zara sa BJC. Tapos di ko siya binili. Tapos nang gusto ko na siyang bilhin, wala na siya doon. Kaya, pupunta pa kami ng Rockwell para bilhin siya. And di ko nakuha yung small. Pero okay naman yung size na to. Lalo, tinatakin ko kasi to. Ganyan siya, guys. Ayun ang cute nito. As in, lalo pag nakatak. Hindi ko natatakin kasi nilulukot siya. Pero hindi siya. Ang cute, no? May yung vibe niyo. Ganda ng color, promise. Ayan. Next. Ito unahin ko ito dalawang polo shirt. Kasi hindi ko to pwedeng isuot kasi nasa labahan siya. Papakita ko lang sa inyo. Pero, super nice itong color niya. Ito siya. Ito ay small. This is also, of course, from Zara. Lahat nga to Zara. Ang ganda ng color nito, guys. Parang greenish.
whatever siya. Pero mabango pa din ah. Next, itong polo shirt din na to. Nahilig ako sa polo shirt ng Zara kasi ang ganda ng style, ng print. Ito yung una ko nabili actually na polo shirt. Tapos yung isa, and then yung green, nito lang. Ito. Ganda rin yung retail. Yeah. Next po natin, nagbebenta. Since polo shirt ang mga pinapakita, ito, one of my faves kasi sobrang nipis, sobrang ganda. Kaso, nung pinalaundry ko siya, nag-shrink, lumiit. Alam ko ba nang suot ko ito, mahaba siyang dito. Tapos loose, alam mo yung malamig. May detail siya, o ayan o. Hindi ko alam kung nakikita niyo, basta may ganyan siyang detail. Ayun, di natuloy siya. Parang tuloy siyang kakta pag suot ko. Pero maganda pa din. Next natin ay itong pangalamig. Parang ayoko nang isuot, pero alam niyo na yung vibe niya. Ayan siya. Letter A. Pang Baguio, pang malamigan. Sweater. Next naman. Ano pa? Okay, ito. Ito, sinuot ko sa Boracay. Sobrang ganda rin ito. Pang beach talaga to kasi nga sobrang nipis niya lang. And then, ang ganda ng vibe. Parang waves. Ayan, super nakakalakas ang dating. So guys, ito ay pang coat. Ayan. So, ayoko na siyang suotin. Tinatamad na ako. Pero meron akong dalawang coat. Ito yung isa. Ito mas mura to actually. Tapos yung isa mas mahal. Ito yung black. Ayoko na suot ha kasi mainit. Basta yan. Hindi ko na nabilang ko ilan yung ano ko. Tapos itong isang pants na green naman. Ganda rin ang fit mo guys. And then last is this. Meron pala akong pants. Ito, pants na black na. From Zara. Parang slack to. Maganda yung fit nito sa tapos ito, ang denim na black. Ito super nice din ito. Ito yung makapal talaga na denim. Parang ito yung pandoble talaga siya. Ayan. And then last guys, gusto ko ipakita sa inyo. Dalawang Zara na binili ko. Hindi ko pa nasusuot actually. Ganyan lang siya ng polo. Super simple lang. Pang office. Pwede na siyang ganyan. And then ito, parang pang beach. Pang beach. Hindi ko pa nasusuot. Kala to. 2.4? Oh, parehas naman. Halos naman 2.5 naman each ang damit sa Zara. Ito, malamig. Malamig siya. Ang ganda ng ng quality ng tela. Ayun lang. Bakot-bakot pa. Hindi ko na alam yung ibang madamit ko sa Zara na nabili. So, medyo marami ako naipon na damit ngayong mga months na ito. So, thank you so much everyone for watching this video and sana nag-enjoy kayo sa ating haul at unboxing ng new phone. I'll see you guys next time and again, this is Ravendg and as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next vlog. Bye!